guys! Welcome sa aming channel. Ngayon ay magluluto kami ng sinabawang sardinas para sa lunch. Igisa na natin ng luya, sibuyas at bawang. Lagay na natin ang sibuyas. Bawang. Sunod natin sardinas. Gisayin natin mabuti ang sardinas para hindi masyadong malansa. Saka masarap kasi pag gisang-gisang sardinas. Durugin lang natin. Kasi gusto namin pag ginigisang sardinas, tinudurog talaga. Gisayin pa natin ng mga ilang minuto bago natin ilagay ang tubig. Ang ilalagay natin na tubig ay yung pinaghugasan ng bigas. Ilagay na natin ang fish cube. Tapos haluin lang. Sunod natin patola. Sunod naman natin na ilagay ang pinaghugasan ng bigas. Buhos natin lahat. Timpla natin ng asin at paminta. Pagkatapos niyan, pakukuluin natin. Kapag kumulo na, lagay natin yung malunggay. Ayan, kumukulo na. Konting asin pa.
huli nating ilalagay ang malunggay. Pakukulin lang natin ng konti. Tapos okay na, luto na yan. Pwede nang kumain. Tikman natin. Yan, okay na For yun, watching guys, please like and comment kung nag-enjoy kayo, and please subscribe kung hindi pa, and also please click the bell button. Thank you.